Akala nila kapag mayaman ka, nasa iyo na ang lahat. Akala nila kapag mayaman ka, wala ka ng problema. This is not your typical telenovela story na napabayaan ni mommy and daddy kaya nagrebelde. Yung tinatawag nilang kulang sa aruga o pansin. Hindi yon ang problema. My parents love me and yes, lumaki kami sa maluwag na pamilya. Ang problema ay reaching their expectations of me. Reaching the people's expectation of me. Na kapag mayaman ka, wala kang karapatang magreklamo kasi nabubuhay ka ng masarap. People expect me to do great things and think of amazingly huge dreams kasi kailangan kong sundan ang yapak ng magulang ko. Hindi mo alam sinong tunay na kaibigan sa'yo dahil kadalasan nasasaktuhan ako ng mga taong andyan lang kasi may kailangan. Expected ng lahat na kapag lalabas kami, libre ko lahat kasi ako yung nag-aya tapos quote-unquote ako yung mayaman. Kaya nga minsan gusto ko na lang mapag-isa. Stereotyped kapag kami ang nagre-reklamo. Imbes na tignan kung may basihan ba yung sagot namin or may basihan yung reklamo namin. Ang sagot lang sa amin lagi, ganyan kasi kayong mayayaman. People think I have the easiest life, but I don't. What they do not know is everything I have after 18 years old, I had to earn. Kasi nasa pagpapalaki yan, hindi lang sa buhay na kinalakhan. Mahirap din mabuhay sa pamilyang mayaman dahil yung expectation sa inyo masyadong mataas. Bawal ka halos magkamali kung di, isa kang kahihiyan. Sana po alam din nila, hindi porket mayaman, di na nakararamdam ng feeling ng nahihirapan. My love, ganun naman siguro talaga, di ba? What we do not have, what's on the other side, we dream of it. Kasi parang sawa na tayo, we are so fed up sa side ng buhay kung nasan tayo. Parang sa atin, routinal na to, paulit-ulit, same thing over and over again. And we wanna take a peek. Gusto nating sumilip sa buhay ng nasa kabila. And for someone na nabuhay ng kapos, nabuhay ng, sabihin na natin, kinakaya naman pero andun yung challenge when it comes to life, financially speaking. Parang feeling natin, it's so easy, breezy, and walang ka-stress-stress kung lumaki ka sa pamilya ng mayaman. Yung hindi mo kailangan problemahin kung may kakainin ka ba mamayang gabi. Yung kahit hindi ka gumalaw ngayong araw na to, hindi ka mangangamba kasi bukas may gagastusin ka pa rin naman. Ang sarap mabuhay ng ganun sa utak natin. But for people who are already there, people expect so many great things from them. And whenever they fail, whenever they commit mistake, andun agad yung stereotype comment na nakakaligtas lang yan kasi mayaman yan. Sus, nakakapasa lang yan sa school na yan kasi binabayaran nila, mayaman lang yan. Sus, kaya mabilis sa kanila yung mga bagay-bagay kasi babayaran nila, mayaman kasi yan. We are too quick to judge of a life that we don't really know anything about. Sabi nga nila, 'di ba? Do not judge me for the way I live my life unless you have already walked a mile wearing my shoes. Ibig sabihin na wag mo kong husgahan. Wag mong husgahan yung pagkatao ko. Kung hindi ka pa nakakapaglakad, gamit yung sapatos na gamit ko. Kasi when you grow up in a family like that, malamang sa alamang, yung mga tao doon,
yung mga tito-tita mo, yung mama at papa mo, mga overachiever sila. They excel on the field they are in. That's why they have all those luxury in life. Pinagpagura nila yan, bunga yan ng talento nila, ng skills na yan. And sometimes they expect you to have the same skills as well. Pero kapag nakakakitaan ka nila ng failure, andun yung pressure sa'yo na, hala, kahihiyan ako ng pamilya ko. Parang my brothers and sisters are doing so well. Sinusundan nila yung yapak ng mga magulang namin and me. Ganito ako. Wala akong gaanong maipagmalaki. Hindi ako honor student. Hindi ako nag-excel sa academics and non-academics. Wala. I just want to live a life. Walang grandeur, walang recognition. I just want to live a life. But people will force you to think otherwise kasi that's not what they expect out of you. They expect more from you. Yun yung pressure na araw-araw nila nilalabanan. Yun yung pressure na araw-araw nilang nararanasan. Pressure that people do not see. Do not understand. And I do get yung part niya na minsan kinakaibigan lang siya, minsan tinotropa lang siya kasi siya yung quote-unquote financier ng barkada. Sa kanya nanggagaling yung funds, sa kanya nanggagaling yung luxury in life para matikman yung mga luho na gustong maranasan ng barkada. But if it's not on the table, if hindi siya offered, if hindi siya mag-i-initiate, none of them is ever reachable para pakinggan. Yung mga hinaing niyang for other people, ang simple-simple naman ang problema mo. Walang-wala yan sa problema ko. Buti nga ikaw, yan lang yung iniisip mo. Ako ang iniisip ko ganito. Parang binibelittle din natin yung mga pinagdadaanan nila just because nabuhay sila sa magandang buhay. Just because lumaki sila sa maalwal na environment. Binibelittle natin yung pinagdadaanan nila na Diyos ko, yan yung pinoproblema niya. Tayo nga walang pambayad sa ganito eh. My love, not because maliit lang yun sa'yo, it means maliit lang yun sa kanya. What may be small for you is a big thing for that person. Those simple problems for you may be difficult for them to go through. Kasi again, we haven't walked a mile wearing their shoes. Siguro, my love, it's safe to say, we have to stop comparing wound. Kailangan nating tumigil or tigilan yung pagkukumpara ng lamat or sugat natin sa isa't isa. Kasi kung ano yung simple sa'yo, maaaring hindi yan simple sa akin. Kung ano yung mababaw sa'yo, maaaring malalim yan para sa akin. Kung ano yung hindi nakakasakit sa'yo, maaaring nakakasakit yan para sa akin. Magkaiba tayo ng tolerance eh. So do not belittle what I go through just because we live a different life. If may tama sa sinabi ni David, yun yung last part. Na hindi porket pinanganak silang mayaman, hindi na sila nakakaramdam ng feeling ng nahihirapan. My love, when you are born with a silver spoon in your mouth, everybody expects you to know nothing but to do everything. Alam mo yung ina-expect nila hindi ka ganoon ka-brainy, pero nasa iyo yung lahat. Ina-expect nila lagi na kung merong taong sasalo sa lahat ng problema, ikaw yun kasi ikaw yung may kapasidad. Andyan pa yung moment na kapag tumulong ka, people will say kulang. Kaya mo pa ng more, bakit yan lang yung ginawa mo? Pero kapag hindi ka tumulong, isa kang mata pobre. So saan nila ilulugar yung mga sarili nila? Just like you, just like us, na lumaki sa hirap ng buhay, they are being judged every single day. So be kind.
Always. Huwag kayong mamili ng mayaman at mahirap when it comes to kindness, when it comes to kababaang loob, when it comes to pagiging mabait, marespeto. Never choose, my love. Never be picky. Kasi kung meron kang pinagdadaanan, meron din siya. Kung meron kang pinoproblema in life, meron din siya. Kasi if there's one thing that you guys have in common, pareho kayong tao. Kung nasasaktan ka, nasasaktan din siya. Klaro? Klaro.